Dalawang yung katawa. Ang kamay lang sa gawa. To the left hand, to the right. Shake mama gave you a keyboard like this. Dalawang yung katawa. Ang kamay lang sa gawa. To the left hand, to the right. Palakay naman, perfect lang yan. Ang musikang ito sumasabay sa sound. Sabi ka pinabalik ang biglang pagbaga. Ano sa'yo dito? Sumabay ka lang, just move your body. Pwede bang i-share ng birthday? Ito ba pagkala mo bang ikaw mapapades? Pag ako ang movie ka matindi ang performance. Yes, lahat kayo mapapakita sa mga tulugan namin ay mapapadya. Ang galing bumili gamit ang hula. Sige lang, ituloy yung pro. Nakakabaliw ang mga step. Tingnan mo beautiful right and left. Happy flow. Filipino style, ikalawang bewa sa likod, no? Ikalawang yung katawa. Ang kamay lang sa gawa. Sila left hand, sila right, no? Sa mga gaya na ba? Ikalawang yung katawa. Ikalawang sa gawa. Sila left hand, sila right. Sa mga gaya. Sige, yo, pussy like this. Ikinabot mo lang kahit di ka humulness. Kahit kailangan mo mamasakit ang balaka. Sarang ba yan yung ilo? Bakit? Nakakito ka sa lusang turong bumalawa. Kapag umikang mo tayo ay humiliyaw. Say what? Yo, ikikembot. Ikalawang katawan. Nagbiwag na mga kabot. Ang maasya ka ba sa tuhod na nalalabot? Natahat na sumabay kahit matama nilito. This is not your problem. Wala kang distress. Natabang ko may kimbot. Tinatagal ang distress. So, baby, take it off. Now, baby, take it off. Baby, set the lights off. Hindi na mapapaawat at hindi na mapapapikit sa pagkinilang. Pero lahat kami ay nagiging hihilip pataas, hihilip pababa. Kapag mga lalaki mataay lang ang luwas. Say mo, always show me what you got. Nakabay na siya, walang iniira, ibabuhos sa lahat. Ang butang ibada, ikalawang yung katawa sa ito. Ikikembot sa left hand, to the right. Ikikembot, shake the mama gave you a kembot like this. Ikalawang yung katawa. Shake the mama gave you a kembot like this. Ikikembot, ikikembot, ikikembot. Shake the mama gave you a kembot like this. Para pangalan niya yun. Second on my game,